Ato ini kayo ho ano? Uh, ano ang paniniwala ninyo pagdating sa usapin ng regional wage board? Sinasabi ng Dole kailangan para balansahin uh, yung ekonomiya, pero maraming mga manggagawa na nanawagan din na gusto buwagin nila ito. Kayo ho, ano po yung assessment niyo dito oh, sa dito? Uh, hindi hindi maganda yung aming karanasan dito sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board sapagkat tagibang ang pagtratar sa mga manggagawa. So, Iba yung pagtatara sa Metro Manila, iba yung pagtatara dito sa Region 3, doon sa Region 4A, iba yung uh, pagtatar pero pare-pareho naman ang sitwasyon ng mga manggagawa, mataas mm -hmm. din ang bilihin katulad sa mga iba't ibang lugar sa Metro Manila, sa Metro Manila kundi sa buong bansa. Kaya po gusto namin na uh, sana pantay na pantay na yung sahod. So, pero ganun pa man ay ginagamit namin itong wage board kasi bilang isang forum para maitaas ang sahod ng mga manggagawa. Actually, may mga petisyon kaming pending sa mga wage board. May siyempre, sinusuportahan namin yung uh, proposal ng makabayang block sa House of Representatives na 750 pesos. At uh, sa, sa Senado, ay may 150 pesos si Senador uh, Suweri. So ito ay mga sinusuporta naming mga legislative action para maitaas ng sahod mm -hmm. ng mga manggagawa. Maliban dyan, siyempre dahil uh, organisasyon tayo ng mga manggagawa ay eh, dapat mag-organize tayo sa mga pagawaan at mag-collective bargaining negotiation sa mga employer natin. At uh, palagay ko naman marami mga employer na mas kaya mas mataas na mm -hmm. na sahod na maibigay sa mga manggagawa. Mas mataas dun sa minimum wage siyempre. So uh, iyon ang aming tinitingnan. So, Regional Tripartite Wages and Productivity Board, tinitingnan namin yan na magpapatas ng sahod ng mga manggagawa, yung legislation sa Kongreso, sa Senado at sa House, at siyempre yung collective uh, negotiation power ng mga manggagawa ay ating ginagamit para tumaas ang sahod ng mga manggagawa. Nakita natin na mas napakababa sabi nga ni kasamang Emily. Eh. Mm. Uh, uh, dapat 1,000 plus sabi ng Ibon. Pero hindi lang ang Ibon nagsasabi niyan. Yung si Secretary Fernie nagsabi na dapat 42,000 bawat buwan ang sahod ng mga manggagawa na may limang miyembro ng pamilyas ah uh, nabanggit nab ninyo, ito uh, nagyagamit niyo yung forum yung uh, yung sinasabi nga ninyo, ay eh, pagkakaroon ng uh, collective bargaining agreement ano upang sa gayon ay eh, maiassert talaga etong uh, karapatan ng mga manggagawa at mm -hmm. uh, yung CBA naman ay eh, nabubuo yan kung uh, merong kunyon. ano mm -hmm. uh, alam natin sa kasaysayan ng ating uh, ng ating uh, demokrasya Uh, yung pag-uunyon ay eh, siya doon sa mga matinding tinamaan nung panahon nung uh, diktatoryang Marcos, ano? Mm. At uh, sa ngayon ho, sa sa administrasyon ng kanyang uh, anak na si uh, Pangulong uh, Ferdinand Bongbong Marcos Jr., uh, ano ho yung estado nung mga manggagawa pagdating naman sa usapin ng pag-uunyon? O oh, nag-usap natin si Secretary uh, Benny Laguesma tungkol diyan, tungkol sa kanyang pulisya sa pag-uunyon. Ang sinasabi naman niya ay irespetuhin natin yung sinasabi ng ating saligang batas. Irespetuhin natin yung mga international uh, convention na kung saan tayo ay nakapirma, yung convention, ILO Convention 87 at yung ILO Convention 98 tungkol sa pag-oorganisa. Uh, ng Union at siyempre yung uh, mga collective bargaining negotiation rights ng mga manggagawa, i-respetuhin natin. Pero nakikita namin sa tunay na buhay, uh, hindi ito na-exercise ng mga manggagawa sapagkat napakaliit lang po na bahagi ng ating mga manggagawa ang organisado. So mga 1.5 million lang ata ang organisado ng manggagawa sa Pilipinas doon sa 45 million ng mga manggagawa. So napakaliit na porsyento 'yan at napakalit din ang cover ng collective bargaining agreement, ano, mga 250,000 mm -hmm. workers lamang. So <laughs> hindi yan uh, hindi yan substantial. At sa uh, sinasabi namin kay Secretary Laguesma na dapat tulungan ang mga manggagawa na ma-expand pa yung kanilang mga organisasyon. Hindi sila dapat pinapatay kasi maraming napapatay ng mga organizer natin sa Union at uh, mga union leader natin na pinapatay. At uh, doon sa last na report natin sa International Labor Organization High-Level Mission na pumunta dito sa Pilipinas noong Enero, ay mayroong 68 uh, trade union leaders and organizers tayo na pinatay na hanggang sa kasalukuyan ay wala pang hustisya na naibibigay sa kanila wala pang nahuling mga responsable na mga taong pumatay sa kanila so yun po ay nananawagan tayo maliban nga doon sa 68 mayroon pang more than 100 na reported violation of trade union trade union rights ano na gusto nating paimbestigahan sa ating gobyerno kaya po nananawagan tayo na dapat mag-create ang gobyerno ng tinatawag na Presidential Commission on Freedom of Association para matutukan itong mga problema natin sa pag-organisa ng union, yung sa mga pita, pinapatay ng mga manggagawa, mga hinaharas, mga nare-red -tag, ano, na palagay natin ay yan po ay malaking pag-apak sa karapatan ng mga manggagawa na mag-organisa ng union. Ah, uh, Ma'am Emily, kayo ho ano? Uh, given this atmosphere na, ito sinasabi ni Attorney Sani, may mga uh, EJK, may mga illegal arrest na para pigilan o ikanga eh uh, sirain yung loob ano ng mga manggagawa na nais mag-union may red tagging pa given this atmosphere ano ano ho yung naging impact nito uh, sa sa ano sa usapin ng pag-union uh, particular ho sa bataan ano yung mga manggagawa na inyong kasapi din uh, paano ho ninyo niyo ina-address yung mga ganitong uh, ikanga uh, uh, ginagawang uh, panunupil doon sa karapatan na magtatag ng asosasyon itong ating mga manggagawa sa usapin ng, uh, ng pagre-red tag uh, bale ang uh, office namin matagal na siyang nire red tag eh, kasi matagal na rin itong nakatayo uh. so may mga pagkakataon din nung nakaraan na talaga hanggang sa gate namin may nakalagay last year yata yan pagkatapos namin sa isang uh, activity ng May 1 mayroong merong ano merong nakasulat sa papel na inipit sa gate namin nakita namin sa CCTV namin na may nakalagay doon kayong mga ano kayong mga komunista, uh, humanda na kayo nalalabi na ang mga araw niyo. Syempre, pag nung, nung malalaman niyo nung mga members namin, mga leaders namin ng union, medyo talagang uh, magkakaroon din ng impact sa kanila. Sino mga ba naman ang hindi matatakot kung i, -i call ka ng uh, komunista. Kaya lang ang ang problema kasi uh, ang maganda lang kung ang usapin ng paano natin pinapaliwanag sa mga manggagawa na ito yung bahagi o anong dahilan kung bakit uh, ginagawa to ng gobyerno ay upang hindi kumilos o para busalan yung mga manggagawa para hindi na magtayo ng union para hindi na ipatupad uh, uh, hilingin ang mga uh, mga para sa kagalingan ng mga manggagawa ang ibig sabihin manahimik kayo pero ibig sabihin lang ng pagtahimik ninyo ay wala kayong hihingingen dapat di ba ah uh, hindi kayo hihiling ng dagdag na sahod, hindi kayo hihiling na ano pa mang magandang kondisyon sa loob ng pagawaan. Isang malaking ah uh, malaking ah uh, challenge syempre sa mga uh, leader uh, organisador at saka sa mga leader ng bawat union ang usapin ng uh, red tagging. ah uh, so balit kung meron tayong uh, pagkakataon, mahirap siya pero ah uh, kung may mapagkakataon man na kaya nating magpaliwanag, i, i, i explain sa kanila mahirap ito usapin ng ano uh, na to lalo pa't pa nag, nagkalat sa mga komunidad ang mga mga ahente ng Elkak sa ngayon na kung saan ay unti-unti uh, na rin pumapasok sa loob ng mga pabrika ngayon para magpaliwanag ng uh, usapin ng uh, terrorism na sinasabi nila sa atin. Mm. -mm. Opo. Ah uh, ito lagi sinasabi ano sa sa usapin ngayon na binabanggitin niyo pag na kayo na na komunista at uh, alam natin yung yung ano yung uh, panganib na nadala pero para ho sa kaalaman ng ating mga kababayan since uh, uh, Labor Day ano eh nalalapit at uh, na uusapan din ho natin ito ano-ano ba yung kahalagahan ng isang union ano-ano ba yung mga napagtagumpayan na ng labor movement uh, attorney Sani uh, ma'am Emily uh, ano ba yung mga pwede nating sabihin na utang natin sa labor movement utang natin sa mga manggagawa sa mga union yung mga benepisyong tinatamasa natin sa ating konstitusyon talaga ang uh, ang uh, pagtatayo ng union na isang bahagi ng ating bill of rights kung titingnan mo yung section 8 article 3 ng ating constitution ay sinasabi doon na uh, right of the people including those in the public and private sector to organize uh, to organize unions associations and societies for purposes not contrary to law shall not be abridged. So kinikilala yan na fundamental right ng mga manggagawa ang pagtatayo ng union. At siyempre kung kahalukayan natin ano ba ng nagawa ng union. So unang una ay -una, eh, makikita natin yung uh, eight hour work a day. Yung walong oras lamang dapat ang trabaho sa isang araw. At kung sumubra ng walong oras, ay may penalty yung management. Bibigyan ng overtime yung mga manggagawa. So, dinidiscourage yung overtime kasi may penalty. Eh. Kaya yung eight hour para maging makatao yung trabaho, yan po ay ipinaglalaban ng ating mga union. Siyempre, yung ating social security. Mm -hmm. Yung ating social security benefit. Yung ating isinusulong yung 105 uh, maternity benefit ano, from 60 days Or 78 days noon, ay ngayon ay 105 days. Yan po ay ipinaglalaban ng ating mga union. Bukod dun po sa maternity leave na sinasabi natin. And even dun sa ilang mga usapin na kung saan ay, uh, halimbawa sa anong mga natatama sana ngayon, yung ating... Uh, Uh, para magnakarta para sa mga kababaihan, especially sa mga kababaihan natin na kung saan ikbahagi din po ang mga manggagawa sa mga nagsulong nito uh, at iba pang mga batas na at iba pang mga benepisyo po na po pwede nating uh, -id. Sinanok, Sa kasalukuyan, alam nyo, ang, kung ang minimum, minimum wage sa Metro Manila, 500 collective uh, bargaining agreement mas mataas diyan hmm. mayroong 1000 pesos a day ah uh, may makukuha sa collective bargaining agreement na 2000 pesos a day so napakalayo kung kung may union ka at wala di po ba so yun po ang isa sa napakaimportanteng makakatulong sa mga manggagawa kung may union sila na tataas ang sahod ng mga manggagawa na mas mataas sa minimum meron din ah uh, meron din po dito uh, attorney Matula yung at uh, Sir Justin yung sa Maribeles na meron po yung dito yung ano 5 days 5 days na honeymoon leave Ah, uh, nakakatuwa din po may mga birthday leave, uh, meron din pong mga hazard pay. Kasama po 'yan sa mga nakokolekta o nakukuha sa pamamagitan ng uh, collective bargaining agreement na sinasabi natin na hindi po 'yan makukuha kung wala ka 'yun, talaga. So, maraming mga pwedeng idagdag na mga benepisyo na sa company mo makukuha kapag ka may union ka at kapag ka kinikilala kang collective bargaining agent ng uh, ng company. Uh, nakikita nyo ba na disidido talaga yung administrasyong Marcos na lagyan ng tuldok itong uh,